Yes, I'm going to cook you something.
Bugong man di kam timban kasi kam kita ng mga pagpapulot di ganun. Bugong umuna, bugong pa. What are you saying? How do you know? How do you know? Are you stalking me?
malaki ang tulong nito para sa akin dahil sa ipapakilala ko ni Bayan sa mga taong hindi ko malugan pero kinailangan kong magpa-impress doon sa Facebook para bumango ang pangalan ko. Kailangan ko na rin i-broadcast doon ang mga tulong na nagagawa ko dahil ayon kay Bayan, malaking magagawa nito para mamikaya ng taong pumoto sa akin. Pero dahil tayo pamatulog, manalo man o matalo ay okay lang din naman para sa akin. In the end ay wala namang magbabago dahil tutulong pa rin ako. Sa mga tao kahit nasa posisyon man o wala, papatulog. Nakita mo ba yung post ko sa Facebook? Hindi ba? Ano meron? Trending siya, be. Talaga? Teka, anong post yun? Ginawa ko kasi ng yung picture ko habang kasama si Jacob. Nung batang may leukemia. Di ba pinuntahan niyo siya noon kasama yung lolo mo para ipag-pray over yung bata? Oo, 2 years ago pa yata yun. Nalagay mo ba yung picture mo yun? Orta mo kagabi. Nung nakita ko yung picture niyo, iniisip akong punchline. Kaya ayun, gumawa ko ng meme. Pinost ko si Emmy, tapos tinag kita. Overnight, natuwa yung mga tao, kaya trending na siya ngayon. Uy, bakit mo naman ginawang katatawanan ng bata? Eh, seryoso siyang karamdaman. Joke lang naman yun. Basta ang mahalaga, sumikat ka. Makikilala na yung pangalan mo. Hindi ba okay yun? Next time siguro, iwasan nilang natin nadama yung mga tao na tulungan mo. Lalo na kapag mga bata. Bakit? Ano ba masama doon? Tinulungan mo naman sila eh. So hindi naman siguro masama na gamitin mo rin sila para mangampanya. Yung mga mayor nga, printed na mukha pa nila ang nakalagay sa mga ipinamimigay nila sa tao eh. Kahit nga ayoko ganun. Gusto ko, sa akin lang tayo mag-focus. Huwag na tayong gumamit ng ibang tao. Okay, ikaw bahala. So ano, i-delete ko na yung post ko? Kung maaari sana. Pwede ba? Sige, delete ko na lang. Salamat. Uy, alam mo ba, may nakausap pala akong dating SK chairman. Alam mo ba na may tinatanggap pala silang sahod? Talaga? Ba't parang hindi ko nabasa yun nung nag-research ako? Akala ko budget lang ang binibigay sa kanila. Iba pa yung budget para sa mga project nila. Iba din yung honorarium at iba rin yung salary na natatanggap nila. Oh. So magkano nakukuha nila lahat-lahat? Ang sabi sa akin, daw yung nakukuha nila. Hindi ito. Totoo ba talaga? Oo. Kaya naman pala ang daming sumasali sa SK ngayon. Tapos nasa chairman na kung hahatian niya yung mga kasama niya. Nakakaloka naman pala. Kaya kapag ikaw nanalo, palatuan mo ko ah. Magiging big time ka na. Uy, grabe ka. Aba, ako nakikira bilang spokesperson mo. Dapat may talent rin ako. Ilibre na lang kita pagkatapos ng election. Dapat lang. Parang ang sarap tuloy sumali. May 2 araw pa. Sasali ka? Paano kung sumali kaya ako? Go, push mo yan, babe. Magandang competition yan kung sumali. Huwag na, baka matalo ka pa. Alam mo naman mas marami akong fans kesa sa'yo. Support na lang ako sa'yo. Baliw. Okay lang naman kahit matalo ako. Walang problema doon. Sure ka? Ano kapag sumali ako tapos akong nanalo? Eh di mas okay na ikaw. Kung manalo man ako, at least ikaw ang mananalo. Huwag na, hindi ako bagay maging politiko. Mas bagay ako maging artista. Bigay ko na lang sa'yo yung pagiging SK chairman. Basta ako, anong magiging desisyon mo? Support din kita. Huwag mo nang isipin. Tara na, magpapaprint na tayo ng pagiging okay. Mamadunot halos 1,000 ang filing ng Certificate of Candidacy. Habang hinihintay itong matapos ay patuloy na nadadagdagan ang mga nag-a-apply para sa naturang posisyon. Damdaman ko. Tatay, may hindi ko na talaga inaasahan na mananalo ako. Para bang imposible mo nang maabot ang posisyon na yon. Actually, nagsimula akong magkaroon ng anxiety dahil sa mga nangyari. Gabi kong iniisip kung tama talaga ang ina. Kung ito kung
umano'y ang biro kundi may halo na walang katotohanan kaya naging gulat ito. Noong mapagdalaman ko kasama siya sa listahan ng mga kandidato. Ang ipinagtataka ko lang ay hindi man lang niya ako in-inform na gusto rin pala niyang sumali. Hindi naman po ako naggalit o nagtampo sa kanya. Napaisip na lang ako kung bakit kailangan kanyang itago ito mula sa akin o suportahan ko rin naman siya kung sakali. Humingi na pauminhin sa akin si Maya dahil hindi niya ipinalam sa akin na sasali din pala ako. Natakot daw kasi siya na pagkakas. Pero sunod rin po ang pagtakbo niya at masira ang pagkakaibigan namin. Para sa akin ay walang kaso yun. Pamaludod sa katunayan ay natuwa pa nga ako na kakalabanin ko ang kaibigan ko. Ay friendly competition lamang ang mangyayari. Ganon din sa iba ko pang mga kalaban. Akala ko noon ay okay na kami papadudod pero noong magsimula ng campaign period ay biglang nalaman ko na nagmikura ni Maya. Iniiwasan niya makipagkita sa akin. Di makipag-usap ng chat ay hindi niya ginawa. Una, iintindi ko na lamang na baka busy lamang siya sa pangangagpang niya dahil pati ako ay naging busy rin
Hindi ka to sa kanina. Ako, hindi sukal mo. Sumin mo. Nagapwede. Queen, mabuti nakarating ka. Pinakita mo talaga ng araw na to. Salamat. Akala ko hindi ka makakarating eh. Nakita ko kasi sa post mo na nasa Cebu ka pa. Karating ko lang kanina ng umaga. Pasensya na hindi ako naka-attend sa simbahan. Nagpahinga pa ako sa late. Okay lang. Ang mahalaga nandito ka na. Ito pala yung gift ko kay Mimi. Salamat. Natutuwa talaga ako na nasingit niyo ako sa schedule. Ako naman. Hindi lang ako eh. Hindi ko dapat ma-miss to. Sobrang busy ko na kasi ngayon. Ang taas-taas ko na. Hindi naman. Marami lang talaga akong ginagawa ngayon. Kasi this month lang nagsimula yung Cebu chapter. Ang Basilan chapter ng organization na pinatayo ko. Pabalik-balik ako from north to south. Talaga ba? Congratulations! Ito ba yung grupo mo na nagpapa-feeding program? Oo. Hindi lang feeding program. Namimigay din kami ng school supplies, mga ayuda, at mga seminars para sa mga kabataan. Mama, dadyan ako ganyan rin buko. Talagang itinuloy mo yung mga plano mo ng mga Adyan bata ako pa tayo. ganyan rin buko. Pangarap ko talagang i-push yun eh. Na-inspire ako nung sumali ako ng SK. Wala ka pa rin talagang ipinagbago. Mabait ka pa rin hanggang ngayon, kaya kami nagpapala. Nakakaingit ka nga, kasi sobrang tayo na ng narating mo sa buhay. Ganyan siguro talaga kapag love na love ni Lord. Lahat naman tayo love ni Lord eh. Nasa atin na lang kung paano natin tatanggapin yung pagmamahal na yun. Eh ikaw, kumusta ka na? Eto, magyayado na. Kumusta naman ang family mo so far? Ang hirap, grabe. Sobrang daming gastos. Ang hirap pala
salamat po sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Queen. Nagustuhan ang iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ano po gusto mo? Kamu kay ti ako anak pagpantalon. Aja mo ti isu, tinugatang kay tibak yun. Tat na makita mo. Mabalikan pa isu lagi kat nang kay mga malam. Hindi ka naman. Nagdudugo naman ano. Ako na agad-agad lang po gusto ni. Sa ti isu, hindi ka pa. Ako nang kay basit ni mama sa kaktulo na kay generous mo. Kung matalang ka ng pagkain. Anong sampay naman? Manag gusto ko po. Ano ba ka ni mama? Pagpanda, mga pinag-uniform, uniform. Mabal ka rin mo ang suot at pants. At pantalon at pajama. At mga ka naman lang mo. Nain niya ka pants. Pants ay kas tabi. Hindi ginutang mo. Balda? Pants ay kas dili kas na pajama. Kulit mo kami tibok ko. Yeah. Kulit mo kami tibok ko na. Kulit Ko oray. Oray di ka lang ba po? Nabasa mo pa buo. Di ka ito kinikita na ano sumampot pati aldaw. Adam mo kas di na, di ba? Di ba isa na pinagkukulpitin ka na may nagtay pa ng kulit na, di ba? Di ka ito kinikita mo ba? Nawalan. Tita ko nito naman di buk ko ko lang. Madi makakulot na doon kasi basa. Malilig ka na kapag patuyuin pa natin yun. Ano natin eh? Ba? Huwag ka magkaroon. Ba't nag-exercise ka na, Aji kalman niya yung kalman. Talo mo kalman ko. Nag-exercise kami ni Tito Kimon. Si Maria. Aji pa yung mesa pa, Mga Aji. kati vegetable lang naman. Aji pa yung mesa pa, Aji. Katag ay agayan na muna. Sino? Di rin, pagsagsito pa yun. Okay lang, huwag kayo ayaw anak. Basta ang kalaong na exercise mo. Kasi tigay ayaw anak. Huwag mo lang exercise mo lang. Kasi kargaro ka, di ba? Kaya sa self mo ka, pero di pa ito mo. Yung bagay ni mami yung anak ko, ay tamagan kinikita, kinikito kinyo.
mabigay ka ng pilag cellphone, mga kay ka nga mariribok, pag surusuro kay ka ng pilag, basa ko naman yung mga yun. Ang pinatitigla pa ng pambasa pa lang. Ano? Pagbasa-basa kay ka ng uri niya dyan, diba, ang nag-DJ, nabasa dito yung balay. At yung English ko naman kasi di ba ano yun? Ikaw kang storybook mo yun. Ano ba dyan yung basa ako ng book. Writing book. Uy, Jersey, ano ba naman yan? Uminom ka na nga. May nakikita na ako bukod sa bago. Wala akong kakanta. Ikagalap, punas ni J ko. J, tabi ko sa likod. Tapos mamadilig mo pa ako. O, eto na, inom na ko. Dumakay ko. Aminin mo, alam mo sa sarili mo na may point ako. Nakapunti. Anyway, kung hindi ako kaya bigyan ng komportableng buhay ni na mama at papa, pues, ako na mismo ang kakapitong para sa sarili ko. Ay, mukhang may balak ka, ha? So, ang plano mo ngayon? Mag-dating shirt ako. Tumigil ka nga. Sayang sa oras Hey, yan. kamsili ko ba? Kung ako sa'yo, pagbutihin na lang natin ang trabaho natin sa resort.
Ikaw. Naku, kung hindi lang sa pizza, sigurado akong hindi tayo magkakasundo. The feeling is mutual, manang manin. Uminom ka na nga yan. O, eto baso. Hoy, kaya mo ha? Kanina pa ako inom na inom dito. Ang totoo niyan, medyo nahihilo na ako. Wait ka lang dyan. Kukuha lang ako ng tubig. Nagkipit sa mo. Alam mo, ang gabagabang nagtintinag kami. Akin na. Matapos ang ilang linggo ay paligtrabaho na naman kami sa resort. Si Ronel, kahit na pagod ay patuloy pa rin sa lahat. Samantalang ako ay Nagbangbanlukan. hindi ko maintindihan kung paano siya nakakapagtiis at nakakayanan ang trabaho namin sa resort. Sa pagkakapagpagpasaya Sa mga tingin mo. Isip pang kalumang. Ano ba yun? tapos kapag walang bisita, Ano, saling pa si Joseph? kami sa lobby at sa kusina ng resort. Siguro ay napagod na rin ako dahil ako ngayon kapangalan sa mga kapatid. Hindi ko talaga maintindihan kung bakit ay mga pagkuhan na ang lakas ng pagbuo ng pamilya. Pero hirap na hirap naman sa buhay. Kaya nga sinabi ko sa sarili ko na ayaw ko magkaroon ng pamilya. Ang gusto ko lang sa buhay ay ang awa, kasama ang mga taong mahal ko at syempre, ayaw ko sa Pinoy. Gusto ko ng foreigner. Kasi alam ko na mas mataas ang value ng pera nila sa ibang bansa. Kaya naman ay magiging sapat ang pera nila para kain Ano bang pecha mo? simula pa lang ay hindi ko talaga inisip na magpakasal sa isang Pinoy kasi takot akong paano palalo sa hirap. Nang mga panahong yun, naramdaman ko na yung matinding burnout. Lalong lumalakas yung desisyon ko na umalis ng Pilipinas. Sobrang stress rin yung paghahanap ko ng foreigner sa dating or sa dating site. Kasi karamihan sa kanila ay magpapadala lamang ng malasang pictures. Sobrang nanghinayang ako sa naging experience ko sa dating site. At mas privado pa akong nalungkot kasi naisip ko parang sa Pilipinas magiging at mamamatay. Yan sa isang araw ay nakapaam na guest sa check-in sa resort at hinihipa yung Facebook account ko. Naisip ko na baka siya na ay ibigay sa akin ang buhay na matagal ko lang pinaabangan. Hindi ko na kailangan magtrabaho pa para lamang mapag-aral ang mga kapatid ko. Na-imagine ko na yung klase ng buhay na makakating ko kasama yung foreigner na yun. Yung buhay na hindi sila kailangan pagkakataon sa pera. Yung buhay na tanging problema ko lamang ay kung gaano katitig ang snow at kung ano ang susunodin ko. Naging malinaw na sa akin na may gusto sa akin yung foreigner namin na guest. Parang hindi ko na kayang bitawan yung sasa. Hindi kasi pwede makipag-usap ng matagal sa mga guest. Sa resort ay baka magsasakan kami na wala umabot ng trabaho. Kaya palihim ako nagchat-chat sa foreigner namin na bisita. Araw-araw niya akong sinasabihan ng maganda raw ako. At deserve ko daw ang magandang love life. Bumibili pa siya ng pagbigan ko sa lobby para lamang makita. At kasabay noon, ay hindi na rin napapansin ni Tonel yung nagpapagitan sa amin ng foreigner. Ito lang. Wow! Ang simple talaga. Sobrang power ko pa. Ay, mahulog na ata yung panty ko sa'yo. Ay, Jersey, yung sa isang kusina, ang dumi-dumi. Linisin
sariling bansa. Ako sa cellphone ah. Kulong yan, Ibunin ko pa sa cellphone mo. Oo, yun. Please lang ah. Tanga ma-opera ang paulog mo. Walang tuna. Okay, sige, sabi mo eh. Ay, kanya nag-chat na ka. Pakinggan mo. Sabi niya, Ada lang, ada yung I want to laptop meet pa you ng school. after your Ano shift. ba? Ay, perfect. Naisisip na talaga. My dreams are finally Ang taong niya agong anak mo. Hindi ka na lang kasi Mga mag-post sa katigulan ah. sa mga kapatid mo. Hello! Kasi hindi ko naman Ano talaga ba? obligasyon na pag-aralin sila, no? Responsibility din ang mga magulang ko. Hindi pa nga sila magbansa kasi may family planning yung mga tao doon. Pero dito sa atin, wala. Kaya naman, yung mga magulang-ulang ang asa sa akin. Dati